Ayan po at patapos na. Oh, may forma na yung ano, yung bintana. Tapos baka ano dyan, lilipat dun sa kabila. Ayan, good morning. At papunta na ako dun sa site. At di ko pa alam kung ano yung magiging vlog natin ngayong araw. Basta pupunta lang ako doon sa kung kay Palawan ba o kay ano, kay Pula. Yan. At ito na yung ano, gagawing pantali pag binuhat yung tindahan nila Papa na ililipat doon sa ano ko, sa lupa namin na Ami. Ito na yung dahon ng buli, pantali sa mga ayan. Ito lang muna yan. Let's go. Ayan, at dito na tayo sa ano, sa bahay nila kay Joel, kay Palawan. At dito tayo inassign ni Carnoli. Yung vlog natin ngayon ay kay Joel, mag ano ng bintana. Alright. Hindi kasi nakasama nung ano, yung sliding. Hindi nakasama. Mainit ko muna yung bintana. Ah, hinabol to no. Oo. Bali, ilalagay ko muna yung kahoy. Oo. Tusing kahoy. Pwede. Pansamantagal. Pansamantagal. Oo. Pwede. At least umusad din. Oo. Lapit na yung matapos yung bahay namin. Ganda ng ano, lumawak. Wala nung bahay. Pero sabi ko sa kanya, pag pista, malaki rin yung kakatayin. Malaki na yung bahay. Pag umuwi yung asawa ko. Oo. Ewan, umuwi pa. Uy, yun. Yan. Uy, yun. Tao lang yun. Oo. Kaya shareball lang yan. Dami pa ng pistang daraan. Oo. Lalo na pag pulis na si Nono. Nagre-review si Nono eh. Lalo na si ano, Paking. si Paking. Ano Paking? Yun lang. Lalo si Paking. Yan. Amoy. Amo di ini. May dyan na ako. Maingon, muna kang mainit siya. Right. Huwag mong magkakaroon. Hindi mo kayo ito, ba ito ganyan? Mangyari pa? Ano? Ay, dah. Kung namilip, para mas kaya siya. Nakapag-break man si Arnel. Busol man ko. Andas. Ay, di. Nagkinabat to sana. Ano? Sabi ni Nono, kaya mas na kita ta. Ano sa na ngayon? Buwang ngayon ito po. Balo. Amo ngayon. Pagkapalit, di meron na kaburat para. Ay, di. Pangalan, pag-grab mo nag-inom. Siya burat. Kaya, mamadi na kayo sa tuban ka. Si mama. Si Nono sa kasi paking, binanda ko. Hindi na kayo sa rakibik to. Tapos na. Paking, ganoon mo. Pinagtugol ko sa ito. Mga rin kaya na ito na ruwa. Muna doon sa binakalimutan. Okay naman. Ito na ka. Di man. Ha? Ito na ko. Ito po. Di man. Ta. Sabi ko pisang ko, bahay mo na ito. Kasala. Man na eh. Lumpia ba? Kailangan niya sa tuwa.
Kasi ang kumanda magsarili. Maray nga awak. Pinaro ko yung kaso. Ito, balawin. Ito, sumasama. Ito, gatso. Oo. Tinesting mo sa ano ito, istribo. Oo. Oo, maluya. Di man, okay man. Man. Kaya mo nakagusto sa mga quality ka lang. Pag mo kong quality lang ba? Kaya di pa man plaster mo. Di sila muna. Hindi siya muna. Katutulo at Dari kaldo mo. Di ba ito magaan siya? Ano ba kanari ka rin nyo? Benching ko ano? 25. Kaya man magaan dasan. Kaya puro dadali, pintakas ka lang. Pintagas. At na naman kang mandakin kiloy ka. Ngamin sana. Ngayon gari ka lang. Baka sabi ka magluto na naman gari. May gusto ako sa ito. Lagi na lang dito. Again kita. Edison. Paling diloy. Sari mo na. Ato'y, pasra na. Ay, yung pala ito. Barangayol. Ako baga, iskinetang balog. Kaya sir, may Parang ganyan ka di. kambisin. Ang simple. Hindi ako daklang kakabukan. Umiinit ka. Parang naman ako sa... Ikasan mo. Sabi, Kakadaklang katawakan. Umiinit ka. Ano yung pizza band yan? Naglutuman. Ay, bigyan doon. Kasi na yung tingnan. Ano, nagkuha ang kilo. Di ba mo? ako man ko, no? Kapag sa suram-ram ka. Pag may kilo man na, magmulak na. Diyan, akin. Nag-iinom mo diyan. Hindi siya na mag-inom. Alangan man di kaya. Pag yun, suram-ram. Hindi sikulat ka. Pag makaya lang rin, sikulat ka na masa. Bira na natin pula. Bira, ha? Sikulat ka. Ibus. Parang one person. Oo. One bira na. Ang pagkakas mo sa San Vicente. Amo? Kaso ay bada na. Ako di man nakapagbulag ko pa kaw. Pabrilya ko. Babakal ka naman na sa iyo. Bira si Ton. Ngayon rin nakadak. Kung naagta kaya, magpapabakal pa sa kuha. Ako nga, nag-gibo kami. Pinadaraki pa lang ang Amen, sabing, ibang bansa. pag una ka ito, makagno na, tabi yung ngayon ang gogo ah. Kung patayan ko ito, pag ito kan tsokolate. May lustab ko ngayon, nalustab ba tayo? So ayun, naalit lang ba? Samurai na talaga. Alam ko no eh. Pinita magsuruhay na lang una. Ang patayan ito mga lulubot kaligero. Oo. Tatangan-tangan. Buko na nakadak ko. Dakol na pala niya nilubot ka. Atok mo ah. At ito pala nung nagpamalis siya. Sabi mga nalubot pa din. Amo nga na. Taga mga lang ka mga nainitan. Tatangan. Pero ipabayli yan. Amo? Udaro amat ka. Ako! Ha? Ako. On open. Ay, basang so. Bayaw ni Mian. I-entry na. Pinalistahan na yung gasiti. Kuno amat yun. 22. Tagasadi sa nagayod. Enda sana. Ang open. Sabihan ko sa Kirwana. Enda sana. Ay, kayo mga taga sa atin man sana. Daman sa amin ka rin dito. Mga Oo. sukbol. Yung mga tagasadi sa mga bato. Subukan eh. Dayo man sa mga kapwa ka. Sabihan ko sa Kirwana. Maintenance pala. Kasi wala na ni magalit na. Ay, yan. Pinta kasi yan.
Abihan mo, si Dodo nga, pinagintinin mo. Kamala ko na. Ano palista? Basta magkuhay ka sa 20 mo. Oo, alis yun. 21 na grand. Oh, 22 na grand. Gatan ka dito sa tawa. Simento. Butang mo sa sako. Pangarik-ngarik. Oo. Paragod na di ang deal mo ah. Oh. Paragod na. Oo. Ilang ka pati ay. Adi lang? Tawag mo. Yan, halo. Yan. Tulog. O, nalamog ako. Bayan namin. Ano mo dalawa? Pulbo. Okay. Nagpupulbos na. Para tumibay. Kabuno. Buma ko muna. Pati. Mara. Pagad ko na kumuha ito. Kaya lubos na ubos palagi sa tulong. Ang ganda. Kamuoy.
na kita. Ayos! Yan, bintana na talaga oh. Parang di tinibag. Ito pala kasi naiwan. Kasi siyempre kwarto to, walang bintana, mainit. At ginawa nila ng ano, kaya di nakasama dun sa paglagay ng mga bintana na to. Saka, ano pati yan? Sabi niya, maliit lang. Oo. Bita na lang ito. Sinukat ko yung kahoy. Oo. Kahoy ng jealousy. Ah, yan na inano mo dun. Oo. Yung jealousy mo dati. Oo. Nakahoy. Ito kwarto pa to. Oo, kwarto niya yung inono, ni Paking sa kanong bulso. Oo. Ito kay Bibi. Oo. Kay ma'am. Mainit talaga kasi pag ano. Walang Sa bintana. bintana ko doon, yung tinanggal TV lang. Oo. Jealousy, yun naman yung kakabit. Yung kakabit. Sobra pa kanina pa lang sa halo. Kala ko mag-ano pa tayo. Halo. At tumanap yung Ah, sa bintana. loob pa. Okay na sa loob. Di, dana. Wala na. Natibot na sa naman. Susunod yung bintana sa tumanap. Oo. Huwag kang malaglag. Tumapit ka. Ito bilad ya. Kawit mo siya naga. Langgaw mo. Pwede pa. Pagpasa. Tapos no, pag pulis ka na no, islab na no. Ate, kaya rin kasi labang tatat. Oo. Ano mo lang. Tapos sa taas may kulungan ng kalapati. Iya mo ay. Mga kalabati. Mga kalapatids. Para sa kada eskwela. Para ito mo pulo. Dito na. Eskwela. Muna ay. Kumbaga. Parang ganun din. Parang totoo. Gawo pulay. Lupit na talaga oh. Anong taon to kaya Jobil tinayo? Bahay mo. Parang tumagal-tagal na kasi mga lablas nga nag-ano na oh. Nali. No. Ang tapon. May 15 years na kaya to? Pwede ko na din. Bagay. Amo. Oo. Pwede. Pagkalibat sa di, ano yun? Tinanong ko na yun dyan. Mayam. Pero ang tanong ko sa ano, kung titigbak, tinunong ka na. Naalala ko tuloy yung ano, magtatanim yung matanda ng nyug. Magtaniman niya tayo ng nyug. Sabi naman nung apo, alo, baka di mo naabutin yan yung nyug na yan. Mabilis lang yan, sanggot. Hindi naabot yung sanggot. Starting malupit. Huwag kang malaglag ha. Huwag kang bibigil. Pulbo. Mga diskarte ni Kuya Jewel.
Tutunan ko to doon sa pinagliburan kong Bisaya. Oo. Kasama, matindi, hubirin. Oo. Gumawa tayo ng panghalo naman. Kuha. Ayan po at patapos na. Oh, may forma na yung yung bintana. Tapos pa dyan, lilipat dun sa kabila. Sa loob. Ayan, okay na. Okay na, bintana na talaga. Bintana. Ayan po. Hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa mga sponsor ng pabahay na to kay Palawan, kanila Kuya Joel. Maraming salamat po at ito na. Ganda na ng bahay nila Kuya Joel, bahay nila Palawan. Siyempre maraming salamat sa mga sponsor ni Kuya Noli sa mga nagbibigay ng mga pabahay project. Yun. Thank you. Kasi tilo. Talo. Oh. Shoutout mo yung mga sponsor ni Kuya Noli. Hello, shoutout. Si di mo na sinashoutout. Miss NYC. NYC, shoutout po. Tilo. Pagrat na nung pugat po. Ay, nagbiklat. Pero okay na din na sa masakit. Pero gagalaw mo. Yan. At siyempre, maraming salamat kay Kuya Noli at binigyan ako ng content ngayon. Kasi, yun nga, medyo pahinga muna doon kay Tricia. Nag-aantay kung mayroon ulit na budget doon. Dito muna kami kay Palawan. Ayan po, bye bye. Love you all. Ingat nyo palagi.